wala pa sa kulungan tong hayop na ito? Yan, si Sir Lito, sir. Mga ilang barangay na ginawa niya yan sa mga estudyante niya. Pangatlong kaso na yan, sir. Nalulusutan nila, sir. Bakit yan nalulusutan? Siguro inaano nila, sir. Tawag ini, binabayaran nila yung magulang. Nakausap niya na po itong si Duque. Inamin na niya sa barangay hall, sir. Pinakita niya yung binigay niya yung video sa kapitan, tapos pinakita niya kay kapitan. Bakit sa barangay? Bakit niya sa polis? Nirespeto ko yung barangay namin, sir, para hindi wala silang masabi sa akin na ma'am, binaypas ko sila, ma'am, sir. Pag-rape, polis na po ito, hindi na po barangay. Mr. Benjamin Subia, Principal Palataw, Naguilian Elementary School. Magandang hapon po. Sir, yung si Mr. Lito Duque, guro niyo po ito, ano? Opo, opo, sir. Alam niyo na ba na nanggahasa ito ng estudyante? So far, wala pang informasyon na nakarating sa opisina namin, sir. Umamin po mismo ito kay chairman at meron pang hawak ng video si chairman na kung saan binibidyo niya itong estudyante niya habang ginagahasa niya. Nagtataka nga ako, bakit nasa laya pa rin itong teacher mo? Dapat nasa kulungan itong animal na ito. Kasi po sir, wala pong nakarating sa opisina namin, sir, para maaksyonan sana namin agad. So ngayon, alam mo na, Mr. Principal, ano pong gagawin ninyo? I-report ko sa supervisor namin at para makarating dun sa division superintendent namin, sir. Suspindin nyo muna. Yes, sir. Okay, sir. Gagawa kami agad ng contract bank. Asahan po namin yan, Mr. Principal. Suspindin nyo, ha? Chairman Jace Ramos, Barangay Palataw, Naguilian, Isabela. Chairman, magandang hapon. Totoo ba, Chairman, na itong si nanay at saka yung kanyang 14 years old na anak na hinalay po ni Mr. Duque, nag-usap daw sa inyong barangay at inamin ni Mr. Duque at meron pa siyang isinurente sa inyo ng mga video na kung saan itong bata na ginagahasa? Hindi ginahasa, sir. Yung kwan lang, parang hinahalikan niya yung bata. May nakita rin sa picture na nagubad yung bata na kusa. Oh, pero bata to, 14 years old, teacher siya. Sabi na natin, yun nga talaga nasa video. Pero mali pa rin yun. Oh, sir. Sabi ko sa kanya, tapusin muna natin tong eleksyon, tapos bumalik na dito sa bahay para idiretso na natin sa istasyon, sir. Hindi, chairman, mali ka eh. Sorry, chairman, ha. May pagka-ob-ob ka rin, chairman. Mawalang galang na po sa'yo. Alam mo naman na ito'y a serious crime involving a child na minolestya. Bakit hindi mo dinaretso sa police? Sana sarang ginawa mo, dinaretso mo na sa police at meron kang hawak na ganong klaseng video. Damaging na ano yon na ebidensya laban doon sa guro, di ba? Tinanong ko rin sa magulang, sir, sabi niya, sa susunod na lang, kuwan natin, idiretso na natin sa istasyon, sabi naman niya, sir. Kaya, inintay ko rin siya. Nasaan po yung laptop ngayon, sir? Nasa teacher pa, sir. Wala na, nabura na yon. Hindi niya buburahin, sir, kasi yun din ang sabi ko sa kanya. Kasi may mga... Alam mo, sir, hindi ka lang ob-ob. Tanji ka rin. So naniniwala ka naman, hindi niya buburahin yon, sir? Hindi niya buburahin daw, sir. Anyway, sir, ikaw ay magtitistigo sa korte. Meron, sir, meron. Mga kagawad ko rin, sir, na nakaharap noon. Okay, pwede na rin siguro yon. Police Captain Gary Makadangdang, Chief of Police. Yes, sir. Good afternoon po, sir. Captain Gary, ito po yung isang kaso ng minor, 14 years old. Statutory rape po ang tawag dito. Yung guro po may pag-amin sa kanya. Yes, sasamahan po namin dyan sa inyo, sir, para maumpisan ang pagsampa ng kaso laban sa guro. Okay, sir? Opo, sir. Opo, sir. Sige po, sir. Salamat po, Captain Gary. Nay, babalik tayo sa Isabela. Sasamahan namin kayo. Pero, yes, ma'am, sorry, ah. Baka naman magpapareglo ka. Hindi, sir. Hindi ako lalapit, sir, kung hindi ako magsayang ng mangutang na pamasay, sir. Kung makipag-ariglo ako, sir, ang pira madali maubos. Paano naman yung ginawa ng anak ko? Thank you, ma'am. Thank you po. Hindi ako makipag-ariglo, sir. Sige po. Sige po. Naniniwala na po ako. Sige, ma'am. Sasamahan po namin kayo sa Isabela, okay? Yung pamasahin nyo papunta rito, sabi nyo ng utang kayo, papalitan ko. Magkano yun ang utang nyo? 3,000 po, sir. Bigay ito ng 5,000, okay na yon. O may 2,000 para sa mga pagkain nyo. Maraming salamat, okay, po, sir. Katulad po ng ipinangako ni Idol Rafi, ito na po yung pamasahe po ninyo na worth 5,000 po. Maraming salamat, Idol, sa tulong yung ginawa nyo sa akin.
pwede niyo po ba kami masama na mapuntahan po yung pamilya po? Dito na lang, ma'am. Ah, sige po. Si Teacher Duque, ano hong subject ko tinuturo niya? Grade 5, ma'am. Grade 5, ma'am. Advisor niya mismo. At sa tingin niyo, nanay, ano yung mga naging dahilan ko bakit na-take advantage niya yung edad ng bata eh nagagamit niya sa mga ganung bagay? Parang sakit niya. Manyak ang tawag siguro niyan, ma'am. Oo. Beta, nung ko lang, kayo ba ni Teacher may relasyon? Wala po. Paano nag-umpisa yung ganong pangyayari? Wala po yung nabinilis po ko ng CR. Kapumasok po siya. Dinuwayan po yung laptop sa bag niya. Tapos yung una pa yung sinakuman niya po ako. Anong ginawa mo nung pinunta ka ni Teacher? Ano yung naging reaction mo? Dinagyan ko po siya. Ayaw na siya mapigil. Diyakap niya po ako yung mahipit. Kasi niyagyan ako yung damit ko. So, kailan yun nangyari? Yung July 17 po. Last year? Opo. Bakit ngayon ka lang nagsumbong kay Mama? Sinasakit na po ako na isakayos na daw yung video. Ilang beses nangyari yung ganung ginagawa ni Teacher? Nakakarami na po siya eh. Nakal akong mag-ilal. May nangyari na rin sa inyo? Opo. Saan? Sa secondary school. Sa May Labuhan. Anong oras yun na ginawa? Alas 7 po yun. Gabi, umaga? Umaga po. May pasok ba kayo, no? May pasok po. Araw-araw ba yun? Opo, niyagawala po sa akin yun. So mula July hanggang ngayong May? Huli niyang ginawa sa anak ko, February 18 raw. So, ano ho yung nararamdaman ho ninyo na ganun ho nangyari? Masakit sa akin, ma'am. Hindi ko matanggap. Naglakas loob ako. Tumuha sa Maynila na makapunta kay Sir Rapi na makahingi ng tulong. Kaya sana mabigyan ng katarungan yung ginawa niya sa anak ko. Maging matatag ka. Kasi gabi-gabi, ma'am, hindi ako ganun makatulog sa iniisip ko sa ginagawa niya sa anak ko. Lalo na nung nalaman ko nakita na sa medical na resulta, ma'am. Anong resulta po? Positive. Kaya sabi ko maging matatag lang siya. Magdasal siya. Nanay, tanong ko lang. So grade 6 na ho siya sa pasukan, tama? Saan niyo ho ulit siya pag-aaralin? Mag-stop raw siya, ma'am, muna ng isang taon. Para makarecover raw siya, ma'am. Tuloy ho ba ang pagpa-falhunin niya ng kaso? Yes, ma'am. Okay, so tara ho muna sa barangay, kasama ho si chairman at ang mga kagawad para ho pagplanuhan ho kung ano ho yung action na gagawin ho natin. Yes, ma'am. Pagdating ho sa police station at pag-file din ho natin ng admin case po sa DepEd laban kay Guro. Ito yung room ninyo. Opo. Saan yung CR? Dito po. Saan niya nilagay yung laptop niya? Dito po, nakakasong. Ako na dito po ako. Pagdang po nakaupo sa bal. Si Teacher nakaupo sa bal. Opo. May sinasabi ba si Teacher sa'yo? Wala po. Eh, nakasisiyak po sa akin. Habang nakaupan po ako lahat. Yung mga sumunod na pangyayari, ano pang ginawa niya? Sinasarap yung bal. Sinasara niya yung pinto? Opo. So, yung mga kaklase mo, nandyan lang sa nakaupo? Hindi po. Ano po siya sa alabas? Talagang sinasara niya yung pinto ng room nyo? Opo. Kasi doon sa alabas. Meron bang mga picture yung mga teacher dito na matuturo mo siya? Ito po siya. Turo po sa atin daw ni Angel kung saan po yun daw po sa damuhan. Eh, malapit na sa bahay niyo. Eh, may mesa po dito. May mesa? Saka may po dito. Nainapansin namin kasi dulo to ng eskwelahan, sulok. Eh, yung bahay po ninyo, katabi lang. Oo, katabi lang, ma'am. Ang sabi ko, hindi ka nakasigaw, hindi raw siya nakasigaw. Dahil una raw, tinakpan raw ng kamay ang bibig niya. Tapos sabay hugot raw ng panyo si Sir Lito at tinakpan. Lalo na yung boses ng anak niya, hindi talaga malakas. Oo, ma'am. Kahit sisigaw. Kasi alos kalahati lang yung dinig mo sa kanya, ma'am. Kasi may diferensya nga yung kanya, dila niya. Matatanaw yung bahay niya po dito? Matatanaw, ma'am. Eto nga tatanaw naming bubong, ma'am, sa inyo yan. Oo, ma'am. Sa amin yan. So, sige po, nanay. Gagawan ho natin action yan. Diretso ho tayo sa barangay. May videos dun sa computer ni Sir Erlito. Dun ko nakita, hinahalikan niya yung bata. Chairman,
po yung eksaktong kumbaga pagkabanggit po ni teacher? Hindi kita pinilit, sabi ni Erlito. Sabi ng bata, pinipilit kita. Nang dahil din sa katangahan niya, ma'am, inilabas niya yung mga video na pinaikot-ikot ko lang siya, na sabi ko, sir, ipakita mo kung may prueba ka na pinipilit mo yung bata o hindi. Nang dahil din sa kalokohan niya, pinakita niyo yung video. Ngayon po, Chairman, kung sakaling wala ho tayong kopya ho ng video, ano ho yung action na maaari ho natin na ibigay po dito sa mag-ina? Nandito naman ako, ma'am. Handa akong tumulong sa pamilya ng biktima at si sekretaryo. Nasasamahan namin sila sa korte kahit saan mapunta yung kaso nila, ma'am. Kami pumunta dito para mapailan si Sir Erlito sa ginawa niya sa anak ko na ni-rape siya at saka kinuhaan siya ng video sa school. Sana mabigyan na katarungan para makulong na siya. Makakaasa po kayo na yung pagdulog niyo po sa amin dito sa aming police station ay gagawan po namin lahat ng paraan para makasuhan po yung gurong iyon at mabigyan po ng hustisya ang ginawa niya sa inyong anak. Lalo pat isa siyang guro, hindi siya karapat dapat na mag-stay sa kanyang position kasi siya yung nagmumold sa mga kabataan. So lahat po ng pwede namin gawin ay gagawin po namin para may file namin yung case laban po sa kanya. Chief, ano ho ang resulta ho ng medical legal ng bata? Ito po ay positibo nga na nagahasa. Isa na po yung katibayan para may file natin yung case laban po sa suspect. May in-offer kami na plan for this case, ma'am. I-temporary shelter namin siya sa WCPC para dun sa center, nandun yung social worker nang mag-conduct ng counseling at saka dun pa i-enroll sila mag-aral sa labas kasi iwasan natin na mag-stay siya sa palataw. Mamaya hindi natin maiwasan na may bullying, chichismis siya. So at least safe siya sana sa center. Ang concern ho daw kasi ng bata may high blood daw si mama niya kaya ayaw niyang malayo. So kung may iba ho tayong option tulad ho ng maaring bisita ho sila sa DSWD at uuwi rin ho ng hapon. Okay laman sa kung sa office namin, wing-wheeling ang mother niya para kakausapin namin. May session kami ng counseling sa kanya para ma-ano niya yung magiging normal yung development niya. Okay na yun sa'yo? Uuwi din, okay lang? Okay na sa'yo? Kasi uuraw, ma'am. Tada ho namin, meron na ho ba yung na-file po na kaso? Yes ma'am, nakapag-file na po tayo ng case sa Office of the Provincial Prosecutor. Ang kaso po na na-file po sa kanya ay Republic 8353 o yung rape po and Republic Act 7610 Child Abuse. Since ito ay regular filing, hihintayin na lang po natin yung paglabas ng kanyang warrant of arrest at huulin po natin siya. Salamat po, Chief, at agad ang action ho ang binigay ho ng police station na natin. Yes, ma'am. Ang kaso pong final po nila dito sa DepEd ay administratibo. Ano hong klase hong administrative case po ang papasok ko dito po sa case po ng guro? Una kasi meron kaming tinatawag na child protection policy. So itong mga bata pagpasok nila sa school, naaalis sa poder ng kanilang magulang, mga protection din ng DepEd itong mga bata. So anumang krimen na mangyayari sa loob ng eskwela laban dito sa mga bata, lalo mga rape, etc. Lahat yan nasa aming child protection policy. And pag na-commit ito, lalong-lalo ng mga teachers, isang mabigat na kaparusahan. So, yung administrative aspect nun, yung aming tinitignan. Pagka ganito ho na isang guro ay napatunayan na nagkasala ho talaga, ano ho ang mga posibilidad ho na mangyari ho dito sa guro? Itong ganitong mga paglabag sa child protection, ang mangyayari, maaaring matanggal siya sa kanyang trabaho bilang guro. At hindi lang yun, baka mabigyan pa siya ng kaparusahan na habang buhay na hindi na
pwedeng pumasok sa gobyerno. Sir, sa eskwelahan ho natin, ano ho yung action ho na isinagawa ho dito sa guro? Agad-agad na pumunta ako sa barangay. Gumawa kami ng report at then yung report na yon sinabit namin kagad dito sa division office at nag-action naman kagad ang ating attorney. Kung sakali man ho dumating ho yung school year ho ulit, ongoing pa rin ho ba yung kanyang pagtuturo or suspended po siya habang under investigation pa rin po siya? Yung ganitong mga ginawang masyadong grave, usually mayroong preventive suspension ito or transfer para hindi siya maka-impluensya sa bata, sa magulang at sa eskwelahan. Ma'am, kung ikaw ho yung tatanungin bilang magulang, ano ho yung nais ho ninyo na mangyari ho laban ho dito sa guro? Matanggalan siya ng lisensya na habang buhay na hindi na siya makapagturo. Kasi ito pong bata na banggit niya ay hindi na daw ho siya papasok pa dahil daw ho sa trauma. Sa amin naman sa school, ma'am, pwede namin siyang bigyan ng ng parang tutorial basis, special case, para hindi ma-behind yung pag-aaral niya, sayang naman. Sir, ano rin po ang naisip po rin sabihin po sa magulang ho ng bata? Kami po ay nabigla at nalulungkot dun sa nangyari. Palataw Elementary School teaching staff has strongly condemned the act of our co-teacher. If he is proven guilty, then he has to suffer these consequences. Si Rapi Idol, naka-file na kami ng case na rape at saka child abuse. Nakapunta na rin kami dito sa DepEd, nakapag-file na rin kami ng admin case laban kay Sir Erlito Duque. Hindi kami makipag-ariglo at ilalaban ko ang kaso na ginawa niya sa anak ko. Idol, maraming salamat na tinulungan niyo kami, binigyan mo ako ng lakas ng loob na ilaban ko ang kaso ng anak ko. Maraming salamat.